Magandang hapon sa inyo lahat mga kanter. Nandito po pala tayo para maghanap ng pang-ulam. So ang tawag dito sa amin ay dalo-dalo. Tara, samahan nyo kami. Dito, maghanap tayo dito. Kami dito mga kanter. Yan, tulad ng ganito mga kanter. Oh. Ito pa, dalawa. So, masarap na luto nito, gata. Ginataan, may malunggay. Ito po. Kami dito. Isla to. Ito, malaki. Yun o. Maganda din yung nadudulot nito sa ano, sa katawan, lalo na pag gutom ka. Kumain ka nito, magugutom ka. Yan o. Dito lang. Yan o. Ang dami. Halos magkatabi. Katabi. Sarap to. Ang ulam, tamang-tama pag malamig na panahon. Yan, taas. Ano ba to? Ano? Buwa namin, mga kanter. Ano? May dalawang malaki. Ito. Sinilas. Nahuli natin. Oh. Yan o. Yan. Nagatan natin ito. Hindi pa tumatagal. Kaso lang, parang uulan makanter. Maambo na. Ay, sayang. Pinagkain niya ng alimango makanter oh. Ito. Ito. Hukay. Malaki. Malaking hukay makanter oh. Oh. Hindi kasi kami taan. Kaya nagpapakita makanter. Ito pa oh. Yun oh. Ang dami dito. Ito. Yan. Tabi-tabi lang. Kapit bahay. Yun oh. Yung chinilas makantar oh. Lumubog. Lumubog yung chinilas. Yung spot namin makantar oh. May bagungon. Kadali rin yung bagungon. Yun o. Yung malaki makanter o. Ganda sa dito po. Tatagan ng trap. Sobrang layo dito. Malayo lang. Ayun mga kanter, kakatigil ko pa lang ng ano, ng malakas na ulan. Bali nung umuulan ay naghahanap kami ng ano, burbog-at kung tawagin dito sa amin ayun. Yan o, mga ganyan. Ganito. Dito. Dito lang makanter o. Lakas ng ulan kanina. Ano yun? Parang ahas. Sino? Meron. Ito, malaki oh. Tabi lang o. Yan, malaki makanter o. Yun. Sarap to sa bawan, mga Bawan. kanter. Sabaw tapos gata. Oo. Ito. Katabi lang oh. Tabi-tabi lang. Yun. Dito lang yan makanter o. Sa ano, daanan ng tubig. Malit na agos. Siguro isang pamilya itong nakuha natin. Pag may isa makanter, may mga kasama. Galing ka bumapa. Ahas.
Kinagat. Hanap tayo. Yan, meron. Oh, meron din. Dali. Meron ulit, makandar. Experts pangangapa, makandar. Tamang-tamang. Saan mo yung ulat? Maliit. Sunod pa. Ito oh. Dali ulit, makandar oh. Lang yan oh. Yun, minahuli na kami. Yan na doon. Nasa sako, makandar. Marami na rin yan. Pati yung ano, dalo-dalo. Nakaskas lang ulang kanina, di namin napakita, makandar. Ito, sinilas. Yan o, makandar o, dami na. Malalaki. Yan o, malalaki makandar. Patayin muna ng ating tulon. Makandar, magkatabi lang. Pupuno na. Lagyan mo na doon, nasa ako. Puno na yung sako. Sa aming sinilas, makandar. Dami na rin yan. Dami na rin. Tapos ng barangay niyan. Bariya lang po. Puro barya, makandar. Dami na ako. Dami na oh. Kalahati sa ako no. Lahat eh. Ulit kasi yung sako. Bigat. Mabigat yan talaga. Malalaki o mga kanter yung nahuli namin kanina. Yan o, yung malalaki. Ito, yan o. Malalaki. Yan o. Panluna sa gutom. Sarap niyan sa bawan. Hanap tayo. Ano kang tira? Meron pa. Yan po. Mukag-mukag. Meron. Ito. Ito nasa ano pa pa. Eh walang laman. Laki sana oh. Laki sana makantara. Walang laman. Katabi lang. Yun o. Sayang. Hindi mo na kami lambat maganda. May ina yan. Yun madami dyan sa labas. Dami naglalambat. Spot namin kahapon mayroon may naglalambat ngayon. Natyagaan. Kahit Nagtsatsagaan, may pambili lang ng bigas. Pag ganitong panahon kasi makantar, hindi makapaglaot. Yun kasi yung ano, pangunahin nga na buhay dito, laot. Tapos yung lambat, bitana, yung malaki. Pag ganitong panahon makantar, takot talaga dito yung ano, dito. Sa sabat, kung tawagin dito sa amin. Anting ng bana. Yun yung ginagawang hanap buhay. Pero pag summer, hindi na sila hindi naglalambat. Kaya nakapagparami ulit yung mga banak.
Summer season. Busy sa ano, turista. Turista. Tapos palaot. Laot. Kaya nakapagparami ulit ng mga banak. Tapos magsisimula ulit yan mga ano na ata. October. Ganyan. Hanggang February. Ang paglalambat ulit. No, wala na dyan. Malilit na isda makantar oh. Hindi makita. Liliit. Wala dito. Dito malalim. Yan o. Yan makantar oh. Dito. Marami. Tabi-tabi lang dito makantar. Nasa bulok pa lang kahoy. Hindi kami makapag-video ng maayos makantar. Panay ang ulan. Dito sa mga kahoy nandito lang. Ito. Yun o. Oh. Meron pa. Meron pa. Yun o. Katabi. Meron pa isa. Ito yun. Nasa taas. Tingnan mo. May laman. Yun o. Tumutas. Ito. Ito? Yun. Meron. Oh, meron. Lumalaw. Ay, malaki. Kadukot. Ano? Yung dali. Baka meron pa dyan. Wala. Ito. Yan o. Nakatabi lang. Nasa mga pagilid. Mga gilid lang. Yan o. Tabi lang. Maubos yung isang pamilya. Meron lang pala dito. Dito lang pala yung madami. Dito. Diyan tunan. Yan. Meron. Wala. Ito. Hindi. Meron. Yan. Meron ulit. Ito pa. Dulo-dulo. Ang bata na ito. Meron. Ayan. Lo. Meron. Yan o. Napakan lang. Ito pa. Ayan. Yan o. Sisibog. Sisi. Talaba. Paitide na ata makantar. Yun o, oo. Paitide na makantar. Sisimula na. Paangat na yung tubig. Yun o. Yan talaga dito. Dito lang. Sa bulok na kahoy.
Yan o. Malaki mga kanter o. Oh. Yan o. Dito lang pala sa gilid. Nasa gidli. Ito lang. Dito pa oh. Yan o. So yan mga kanter, bali ito lahat ang huli namin. Yan o. Lilinisan muna namin dito. Tsaka na yung pagbras pagdating doon sa bahay. Yan o. Laki. Pati yung dalo-dalo. Ito mga dalo-dalo kung tawagin dito sa amin. Comment nyo na lang kung anong tawag dito sa inyo. Ano? Tapos ito bagungon kung tawagin din sa amin. Ayan. Ang dami. Panggata natin. Panggata, makanter, tapos sabaw. Bali nakaingit na tayo ng panggata. Ayun o. Ito, yun. Humingi na rin kami ng panggata, makanter. Nyog. Dalawa. Diyan. Diyan kami galing, makanter. May dalawang matanda dyan nakatira. Yung dami rin naglalambat yan, makanter. Yan o. Mahina. Wala pang uli. Meron din, kunti. Tapos dito naman sa kabila, nakabang, makanter. Nagkabang ng mga kawan. Yan o. Mga nakatayo. So yan mga kanter, bali lilinisan namin yung mga nakuha namin takal tapos dalo-dalo. Pakita mo dito. Bago natin lutuin, lilinisan muna. Sabaw. Steel brush pa lang gamit natin panlinis dito sa puro bugat. Kasi kapit na kapit yung yung putik. So yan mga kanter, bali pinuputulan ng ng matulis para madaling sipsipin yung yung dalo-dalo. Ganyan ang proseso ng pagluto dito. Tinatanggal muna yung matutulis. Ayan. Ito, pag nalinisan na, ay pag naputulan na. Para madaling sipsipin. Yun. Bali yung burbog at maputi na. Maganda si kanter. Ang dami pa oh. Sino? Kanter. Kanter. Busi. Hihingi. Pag naluto daw. Bigay natin yung dulo. Ganito. Yan na. Yun. Pulis ng hindi matitanos, makantar. Walang kalawang yan. Saan mga kanter, mamay ulit. So yan mga kanter, ito na po lahat. Nalinisan na natin. Tapos naputulan na natin Yan. Tanggal na yung sa dulo. Tapos ito. Ito, na-brush na rin. Malinis na. Naabot na tayo ng dilim. Gabi na, makanter. So yan mga kanter, maya ulit. Para pagluto natin, papakita namin sa inyo. So yan mga kanter, bali magluluto na tayo ng takal. Kung tawagin dito, burugat. Ayan.
Papainitin muna natin yung ano, kawali. Yan, lalagyan natin ng konting mantika. Bawang. Sibuyas. Pagkatapos nito ilalagay na natin yung ano, burbukat. Ay, go. Kunti lang muna, tapos lalagyan natin ng takip. Takpan muna natin. Antayin natin bumuka. Yun mga ka-hunter, bali bumuka na yung ano, yung maliliit. Bali ito pala yung malalaki, binubuka na lang pagkakain ka na. Kasi hindi naman bumubuka pag nasa ano, dito sa niluluto natin. Tapos lalagyan na natin ng kunting malunggay. Antayin lang natin maluto yung ano, malunggay. Tapos hahanguin na natin. Ayan mga ka-hunter, bali luto na yung ano, yung burbugat natin. Ayan o. Hahanguin na natin mga ka-hunter. Bigat to. Yun. Sarap niyan mga ka-hunter. Hihigop tayo ng sabaw. Yan mga ka-hunter, bali susunod natin lulutuin yung ano, yung dalo-dalo. Ang pagluluto pala nito mga ka-hunter, kailangan pakulan mo muna yung ano, yung gata. Kasi pag na-overcook, mahirap sip-sipin. Yan. Bali, sibuyas lang lalagay natin. Tapos halo-haluin natin para hindi mamungo yung ano, yung gata. Dahan-dahan lang. Ayan mga ka-hunter, kumukulo na yung gata natin. Bali, nilagay natin yung dalo-dalo. Tapos pag kumulo na naman ulit, hahanguin na natin. Hindi pwedeng patagal sa apoy. Pag na-overcook, mahirap na sipsipin. Tapos ilalagay na natin yung malunggay. Ayan. Bali, nilagyan na natin ng asin. Kunti lang. Antayin natin kumulo. Tapos hanguin na. Yan po mga hunter. Ito na po. Na ang ating dalo-dalo. Hahanguin na natin. Yun.